Oh, what's up guys? Meron naman tayong bagong upload na video. Bali, gagawa po tayo ngayon ng series. Kumbaga, ang series na to ay kumbaga yung from trust to cash. Yung mga wala nang kabagay-bagay, yung mga kung ano-ano, gagawin po natin pera. Ayan. Sabihin, mag-generate ka ng pera. Iba-iba po yung mga halaman ng mga nakatambak. Basta marami, mag-iisip tayo ng iba-iba na basura na magiging ano pa pera. Bali, dito po ang ngayon ang gagawin natin yung swimming pool na Deadpool. Tawag namin Deadpool dahil abandonado na siya, hindi na ginagamit. Bali, ito po. Andito tayo ngayon sa Batangas City. Pupuntaan natin yung swimming pool na hindi na po ginagamit. Bali, ayun nga, gagawin natin, i-drain. Alisin natin tubig. Malalim po ito eh. 5 feet. Parang ganun po yung 5 feet. Tapos ang approximate 2 meters by 4 meters siguro. Ayan no. Ayan yung kulay green na mga palakalang nakatira dyan. Ayan. Ano. Sayang naman. Pinag-usapan nga namin kasi parang balak yata dyan tilapia ilagay. Pero sabi ko pag sa tilapia, napakaliit niyan. Pero pag sa mollies, mga pang-aquarium na isda, napakalaki siya. At ibang income sa mga aquarium na isda na pangtitinda natin. Yan, bali, tinatanggal natin tubig, binubuksan natin yung drain. Bali, yan po, barado na eh. Sinasalaksak. Kailangan matanggal yung bara para bumaba yung tubig. Tapos po eh, lilimasin natin yan. Matanggalin natin lahat ng tubig. Kasi, ayan, may mga basura, mga kahoy na nahulog. Lilimasin yan ng timba dahil hindi na po kaya ng hose. Ayan, natanggal na. Mano-mano, tiyagaan lang. Ayun. Bali, ayun nga po, pag kaya na yung nalinis na, natanggal na, papalitan natin yan ng malinis na tubig. Ayan, yan yung mga ilalagay natin. Ay, hindi ko kasama yan, si Kuya Ato yan. Medyo masama lang gising, kaya nagkaganyan. Hindi ko, dahil kumbaga itong mga isda na to, ito galing nga dun sa Sampaga, sa bahay namin. Yun nga ang aming pinag-usapan, dadalhin kayo mga isda. Ituturo ko sa kanila paano mag-alaga ng mollies, swordtail, para magka-income tayo ngayong pandemic. Ayan. Ayan si Chris. Ayan naglinis. Ayan naman si Andrea. Ayan. Aming magiging police. Ayan. APO1 Solon. Ayan po. Di nang huli kami ng mga iba pa dito na isasama sa pool. Dahil nagdala din ako sa timba ng mga ilalagay sa pool. Ngayon po ay yung mga napaanak ko na mga fry ang tawag doon. Ayan, ilalagay na natin yung isda. Ito, dala namin sa timba. Andyan na yung mga breeder at saka alo-alo na yan. Bali nga pala po, dapat ang mga isda natin ay hindi nag-i-inbreeding. Kumbaga, iba-ibang ginagawa ko po, iba-ibang tindahan binibilan ko ng isda. Iba-ibang klase, yung iba-ibang kulay. Meron yung parang mga spotted, yung parang dalmesa niya tatawag nila doon. Yung red, yung white, black molly, yung short tail. Tama-tama na sila dyan. Ayan, yun po yung technique para pag iba-iba sa pinanggalingan, hindi yung inbreeding hindi mangyayari. Magiging mas marami, mabilis silang dumami. Yun nga po, diba kahit naman sa ibang animals, iiwasan yung inbreeding. Ayan, kapawala na natin siya. Tapos nilagyan po namin ng parang yung kiyapo ata ang tawag nila doon, yung parang maliliit na water lily para meron hindi masyadong direct sa araw yung fish pond. Bagamat meron din po itong net sa taas, hindi na namin yata napakita.
Ayan, ayan yung mga water lilies. Maliliit lang siya. Ito po ay napapagbili din. Nakita ko sa online. Parang 5 pesos yata ang isa eh. Kaya siyempre meron pa yung shipment. Kaya ayan po. At sana eh mabilis dumami pagpe-pray natin na maging maganda tong business partnership namin ni Kuya Atoy at ni Sir Herbert. Ayan po siya, yung medyo gray ang buhok. Ayan si Herbert Rodis. Ayan po si Chris, may naglalagay ng isda. Isang magaling na welder yan. Medyo bakasyon din siya kaya tinutulungan niya kami. Ayan po, ayan si Sir Herbert. Ayan naman si Toy Toy. Yan ang susunod na manager sa susunod na branch yung mag-manage, ha? Yan po, bali yun nga, nalagay na natin lahat yung mga breeder, pati yung mga medium size, small size, mga fry. Hindi ko alam bakit fry ang tawag nila eh. Dapat eh ba fingerlings pag fry, di parang frito na ganun. Hindi po, di ito nga ang magandang balita dyan. Last week, nakita nila yung aquarium sa labas. May nakausap nila si Babes at si Atoy. At parang ino-order na nila, gusto nilang pakyawin yung, sabi nila, padami na daw namin. Huwag na ipagbili sa iba. Sila na raw papakyaw. Magandang balita, meron agad tayong client. Ito po, bali ito si Herbert. Yan ang mayari ng bahay at ng swimming pool. Ayan naman si Kuya Ato. Yan ang kami tatlo magkakapartner. Sana maging successful ang aming negosyo. Tulungan niyo rin po kami. Yes. So, salamat po uli mga guys. At sana po na-inspire kayo sa video na to. Makakuha kayo ng mga ideas para tayo kumita ngayong pandemic. Kaya po natin yan. Kumbaga, gamitin lang natin yung ating imagination. So, yun po. Salamat. Susunod naman pong video, yung pag-harvest na natin mga mollies at swordtail. Abangan nyo po yan. So, ayan po. Salamat po sa pag-suporta sa aking channel. Huwag nyo pong kalimutan yung mga iba, yung mga bago pong nakapanood. Paki-subscribe po, click nyo yung like at saka po yung notification bell para po ma-update kayo sa mga susunod natin mga upload na videos. So, bye-bye muna po. Ingat tayo lahat. God bless.